welcome back to my channel and we're now here at Kapalong Park. Guys, nihapit mi diri for a while kay ngadto kami karon sa Tibalog, which is naadid to ang birthday. Nihapit nang mi diri for the sake of vlog. Alright, ato ang libuton kadali para makita na to ang maanindot na view diri bisan sa kagabion. Tara! Kita karon diri sa Atchop kayo nga mas tunnel diri guys. Atchop din tunnel see. Ayan. Yung pa-tunnel ni Mayor, pa-tunnel si Mayor. Woo! Right. Guys, let's take a picture for a while. Nya guys, na sila'y pa-oval dari pa-oval si Mayor. Here's. O, makita dito dapit. Basta, dili man kay maklaro ko dari kay gabi man. Pero nice siya dari Mag-picture na lang mi dari para mas atsop ang inyong makita. Naghatag mi dari sampo sa picture. Nindot siya for shoot. Tara. Picture sa ta. Guys, nagsibok sa may kadali dali ng 7-Eleven guys kay gutom naman kayo. Actually kaon pud gud mo ang atuon dito karon pero hindi naman makaya. Si malipon na may drive wala ba ko paniod to. Ya guys, tara. Dahil na punta. Ya guys, napot tagid kami diri Nagsibok ta hay sa akong vlog tanan. Dara ang birthdayhan nasa bang natulog naman yata. Tulog na. Ay, Brad. Ali, dali, Brad. Apil dali, aba. Ali ba? Laila sa mga tag-iya dali, mga ulaw. Wala. Dali, paburo na ko sa muana kay para na. Hala! Tulog! Hala, sudla nito, nak. Taklog sa gawa. Mo lagi. Ala. Wad, magkatay sa kuha, magyudi mo na giyato bang yun. Ala nga, ali, dali, para makaon ka. Hi, Brad. Hello. Apil na to na sa vlog. Nya, hi, nak. Darita. Inumbang niya ako. Putangina, mga bakiro dito sa Egypt. Sira ang beauty ko. Just like yours, Papa. This is Eugene. This is Eugene. Lahat. Bahay lupat na tong ng nobyo Dili kong ko. hapon. Dili ko. Drive pag motor. Ang iniingat-ingatan ko. Ay, katong last. Vlog din pang lahat. Bahay lupat na tong ng nobyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon. Hi, vlog! Subscribe na lang. Ay, kon Marisa. Ang itlog. Sa YouTube naman eh. Saan ka daw?
subscribes the vlog in Provinciana Vlog. Kuyawa supporter na. Makitaan ko ninyo. Sorry. Ay katong Android. Okay. Suportahin lang nyo. Ay, kuhan man no. Basaya mo gin mi. Suportahin lang yung vlog. Provinciana Vlog. Okay kayo? Right. Alright! Damay naman na ni. Damay na ni. Count. We all know the song. Oh, you know what? Ningani lang mi, pero ningani gid mi. We're sing along right. Provinciana Vlog, anyo kalimti. Click sa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakaibigan sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay manloloko lang pala. Bumanat sa akin ang minimum. Provinciana Vlog! Kuno, nagtuturo na siya. Hindi pa kamingon, lang ako'y magalinga. Di ko siya matakbuhan. Ubus ang aking mali, di ko pa nahalikan. Click para sikat po mi. Let's go. Oh yeah. Lumalabas. Provinciana Vlog. Click. Para mo sikat po mi. Sa kapian riyati ko ako ay hinaya. Inom daw kami at siya ang taya. Siyang inilagay. Ako'y biglang Provinciana Vlog. Click. Na-promoted. Pangalan ng motel. Nito. Siguro, Sabi ko na Wala mo ko talaga gamitin. pag nabok ko ng girlfriend ko, mahirap to, wala sa Provinciana Vlog. Ang kanyang baywang, ang nakita ko siya, naka-underwear lang. When the night has come, kayang Hindi na tayo ilaw. lumalabas. Provinciana Vlog. Third verse. Tatawanan at kwentuhan at noon sa sopa kasi ay naglarapuan ng linaw para kung nasa romponggi. Katay niya ang ilaw din binuksan ng VCD at sa kanyang kama kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Pawis na pawis, minuto ko, pinaso ko. Boy, wala na please. Ang sabi, sige pa. Tumagilid, tumihaya, tuhod at tumaba. Matagos na kami, shit sa niya. Shit sa pango. When the night has come, Provinciana Vlog, click up. Musikat mo madalas, lumalabas, banyo clean. Sige na darling, say bye. Oo, say bye. Ano man ang tira mo? Lumalabas, banyo clean. Reporters, ang puting kumot, Pilipina hablot. Likod ko ay namumula sa kakakalmon. Well, siya ay umuungol at umuungon. Siya'y init na init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanyang hiling. Yung gumigiling. I need to eat! Spend the night. At pinatayang ilaw. Lumalalas. Lumalabas. Banyo clean. Darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, madalas. May lumalabas. Kay Banyo Clean. Alright! When the night has come. Has come! At pinatayang ilaw. O madalas, lumalabas.
Ay, bilat, di mao! Santo Tomas sa EG. Nasa ka din! Naulang siya na... Sa'yo may ikaw. Taas nga! Kara ka naman! Madlang people! Mura magbadyaw. Nakasaday ka! Nakaasa mo! Nakasaday ka! Taga diri na. Oh, tiyo! Woo!